ukol. Bata pa kukol. Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Pinagkalat ng girlfriend ko na bading ako. Feel good morning po sa lahat ng mga chinichismis habang nakikinig sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Christian mula po sa Fairview, Quezon City. Itong katas ko po ang kulatitay tungkol sa girlfriend kong si Mimi. Napakasilosa po. Pero okay lang naman po yung silosa eh. Mas gusto ko nga yun kasi alam mong mahal na mahal ka nung tao. Kaso po palala ng palala si Mimi, Colin Tits. Mismong sa mga kaibigan ko pa. Doon niya ako chinichismis. Kung ano yung napag-usapan namin about sa buhay ko, sa family ko, nagtataka ako nakakarating sa aking mga barkada. Kaya napuno na po ako sa kanya. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Masaya ako, namimiss kita. Pero bakit ganun? Bakit ano? Bakit Di ba nag-usap na tayo? Huwag mo na akong ipagkalatan. Bakit chinichismis mo ako sa mga tropa ko pa? Hindi chismis yun, kwento lang yun. Kasi ganito yan, tropa mo yun eh. Tinatanong, kinokompirma ko kung bading ka. Kasi baka hindi mo masabi sa akin, kaya tropa mo yun eh, kakampi mo yun eh. Kaya ako sa kanila tinatanong. Okay. Teka lang. Sabi, Alam ko naman. chismis. Ang chismis yung hindi totoo. Tinatanong ko lang. Baka may jowa ka doon, di mo sinasabi. Hindi naman yun yung issue dun eh. Alam mo naman lalaki ako eh. Ang issue Sabi ko mo dun. nga lalaki ako. Lalaki ako! Oo, iba eh. Anong iba? Lalaki talaga ako. Lalaki ako! Lalaki ako! Oo, iba eh. Medyo pause kasi ako eh. Mahal, Hindi, Okay lang hindi naman. yun yung point ko. Alam mo nung nainis ako, ha? Pati yung pag-aaway ng magulang ko, sinismis mo. May kachat yung tatay ko na iba. Di ba? Nagkwentuhan lang tayo kasi syempre wala naman ako ibang masabihan. Pati ba naman yun? Sinabi mo sa mga barkada ko. Baka matulungan nila tayo kung paano natin maayos yung nanay at tatay mo. Oo. Ano ba? Kaya nagtatanong pakialam lang,
paki sila kasi mga tropa mo yun eh, mga kaibigan mo yun eh. Grabe ka sa mga kaibigan mo, parang sinasabi mo naman na ikakalat nila yun. Tropa mo naman yun, wala ka bang tiwala sa kanila? Nagmamagandang loob yung tao, sasabihin mo, chinichismis. Kung hindi chismis yun, Kinakalat hindi ko nila. hindi nila kinakalat. Sumbong kaya kita sa mga tropa mo, sabihin ko na pinagbibintangan mo sila na masama ugali nila, pinagkakalat nila yung personal mong buhay. Tsaka, Kasi ito yung tropa ko. Ikaw nagsabi sa kanila. Ang nagsabi sa akin, tropa pa nila. So, ngayon sasabihin mo sa akin na hindi nila pinagkakalat yung labas chismis? na ako doon. Ba- Kung titingnan mo, inaalala, ikaw na naglatag. Tropa mo, doon ako nagkwento. Ang usapan namin, nag-promise sila, amin lang, atin lang to. Sabi nila, promise, mamatay man. Oh, ang tropa mo pala, ang chismoso. Yan ang masasama. Sama ka ng sama dyan. Sila ang masama. Sila ang nagkukwento ng personal mong buhay. Labas na ako doon. Ang usapan kami lang makakaalam eh. Pati yung problema ng kapatid ko, sinare ko lang sa'yo, nakarating pa sa kanila. Bakit ganun? Yung buhay mo nga, Tropa mo tayo lang, alam ko, ako na nakakaalam sa mga naging problema mo sa pamilya mo. Hindi ko na- Sabi mo nga, tropa mo nga, di ba ilang taon, high school pa lang magkakasama na kayo eh. Mga Oo, tropa mo bakit yun, mo sasabihin? Eh kasi syempre makakatulong yun sa problema Hindi natin. yun nakakatulo, lalong lumala eh. Bakit lalala? Alam mo, kung minamasama mo, ako, yung pagiging concern ko, hindi, wag mo na sabihin sa mga problema mo. Hindi na talaga. Napaka-sensitive mo, siguro bakla ka talaga, sensitive nito. Hindi. Huwag mo akong hamunin. Sensitive mo. Huwag mo akong hamunin. Bitawan mo nga ako. Ano ba? Mainit ulo ko. Ano ba? Ayoko nga eh. Tingnan mo. Ayaw mo. Bading. Sabi mo na kasi sa akin talaga, bading ka talaga kasi sa iba yan. Wala ako sa mood, bading na agad. Di ba? Wala sa mood ang mga lalaki, laging nasa mood, basta ano. Nag-aaway pa tayo. Gaganyanin mo ako. Yun nga masarap eh. Anong masarap? Kung hindi ka bading, malalaman mo na mas masarap kapag nag-aaway yun. Pagkatapos, pag naging okay, yun ang masarap. Pero eto, Hindi, nag-aaway pa tayo. Nasa kalagitnaan pa tayo. Ang boring naman. Saan mo natutunan yan? Ang boring nun dapat during. Boring. Ito, walang, Sige anong na, boring-boring? isa na. Bitawan mo Sige nga na, ako. quickie Ano ba? tayo Wala ako dito. sa mood. Quickie tayo. Wala. Ano ba? Yan ba inahabol mo sa akin? Ha? Becky ka talaga, no? Alam mo, Ewan ko sa'yo. tanggap naman kita eh. Kaya aminin mo na. Hindi ko sasabihin sa mga tropa mo, promise. Hindi ko sasabihin. Mimi, natutoxican na ako sa'yo. Mas mabuti pa Bakit ako toxic? maging Ikaw yung friends na lang tayo. Friends na lang tayo. Oh my God. Bakit? Oh my God. Bading ka talaga. Bahala ka kung ano sabihin mo. Oh my God. Alam mo, matatanggap naman kita. Christian, matatanggap kita buong buo. Bahala ka na ano sasabihin mo. Basta, Bakit ka nakikipag-break sa akin? Kung totoong bading ka, kung hindi ka totoong bading, hindi ka makikipag-break sa akin. Aayusin mo to kasi lalaki ka. kahit sinong lalaki, aayaw dyan sa ugali mo. Ha? Maldita na silosa pa, chismosa pa. Hindi! Pati ako ginichismis mo. Ibig sabihin, nakikipagkompetensya sa akin, gusto mo ring magmaldita. Ibig sabihin, Tigilan mo sensitive ka kasi ang tunay na lalaki, lalambingin ako dapat kasi ako yung may issue. Ako yung may problema. Aayusin mo pero ikaw gusto mo. Kasi nagka-issue lang dahil sinimulan mo, pinagkalat mo yung mga... Importante sa'yo yung nararamdaman mo, may pusong babae ka talaga. Bahala ka ano isipin mo. Basta ayoko na. Tigil na natin to. Intindihan mo? Christian! Ayoko na. Christian! Christian! Ganun po ang ugali ni Mimi Colatich. Basta kung ano yung nasabi ko sa kanya, kinikwento niya sa ibang tao. Di lang sa kaibigan niya, pati na sa mga tropa ko.
Kaya mabuti pa, tapusin ko na lang. Napakasilosa. Kahit na good night ka na, pagdududahan ka dahil online ka pa nakatulog na nga nung nagkita kami ng aking mga kaibigan, Par, grabe yung jowa mo, par. Di ba, Kim? Ano na naman yan? Di naman sa amin nanggaling yan. Sa jowa mo, di ba, Kim? Ba't mo ako lagi dinadamay? Ikaw muna, mamaya yung turn ko. Kwento mo yung bong kwento sa'yo. niyo. Kwento mo yung version mo, bong. Hindi, sinabi niya kasi par na, daw. Kaya daw kayo nagkahiwalay dahil mas bet mo talaga yung lalaki. Par, kilala niyo ako. Tsaka par, kaya daw wala ka naging issue sa babae dahil bading ka nga. Sa lalaki ka may issue. Okay, it's my turn. Ano sinabi sa'yo? Gusto mo, Christina na lang pangalan mo. Hindi. Kim, ako, Kim. Hindi. Patol ako sa tomboy. Ako, nung alam niyo yan, kayo yung naging comfort zone ko nung ako ay nag-out na in public tsaka sa mga parents ko. Talagang dinabayan niyo ko. Ganun din na kami, Christian, sa'yo. Kim, sabihin mo na, Kim, ang dami mo naman satsat. Ganun din kami tatanggapin ka namin kasi sabi, pinagkakalat talaga ni Tsaka may paiyak-iyak pa si Mimi kaya parang naniniwala kami ngayon. Sabi mo sa amin, kasama ka ba sa Rainbow Community? Anong kasama sa Rainbow Community? Yung Rainbow. Hindi ako ganyan. LGBTQ. Kilala niyo ako. Ba't yung brief mo, ba't her bench? Mas komportable ako Bakit ba? Meron pa naman Bakit her Okay bench? lang yan. Akin nga, so-en Oh, meron din naman. Buti ako naka-handboard. Ako talagang tunay na lalaki. Pero, Rose Pele nga, Hampord. tsaka bakit naka-bunny jeans ka? Umamin ka na, Christian. Gusto ko nga ito, komportable ako Bunny Akin, jeans. pubo. Wrong spelling sa'yo, bakit pubo? Sa divisory ako binili, kaya pubo. Sa'yo nga, Hampord, ang yabang mo. O hindi, Levi to, Levi. Kulang lang esbay. Isa lang kasi! Ano, ang galing-galing mo talaga. Dalawa yung paa Dapat isa lang yan. Teka lang. Laruin ko sa inyo kilala niyo ako. Mula pa nung high school tayo, alam niyo naman Ayun ako. nga. Hindi lang ako mahilig sa mga Pero- manchichicks tulad niyo, pero... Sinichismis ka Kaya nga nalaman nung, di ba may tropa ako, mga LGBTQ, sabi, i-welcome ka na daw namin. Pati sila tuloy alam na. Sorry, naikwento ko lang. Kilala niyo ako. Kaya hindi ako apektado dyan. Kaya naiinis lang ako dyan sa... Pinrek mo na ba? Wala na kami. Hiwalay na kami. Hiwalay na kay par, may nag-post. Tingnan mo, FB niya par. Kaya pala nag-post? Tingnan mo. Ha? Parang bading. Ayaw sa masarap na ako dahil gusto sa lalaki. Yung... Pinaparinggan ka, ayaw manahimik. Akin na lang yun, par. Hoy! Gusto niyo sa inyo na yun, pero ayoko talaga doon. Bad trip naman yung babaeng. Ayoko niyan, toxic na babae yan kasi kayo pa nga lang, chinichismis ka na. Ano pa pag mag-talk shit ng ex yan? Ayoko ng ganyan. Bahala siya sa buhay niya. Okay lang naman yon ng Kola Tita. Bahala na po siya. Baklaro po ako at yun ang dahilan ng hiwalayan namin. Kaso, nadamay na po pati mga magulang ko. Umamin ka sa amin. Oy, Junior. John, basta mga Junior bating Diba, darling? Bigyan mo ng oras magpaliwanag yung anak mo. Puro Pa, kasalita bakit yun naman nasabing ganun? Ano na ba? Nabasa namin, nagpi-Facebook yung mama mo. Maria Cristina na ba ipapangalan namin sa iyo? Hoy, huwag mo ganyanin yung anak ko, Junior lang. Bilang ina, tanggap ko yan. Ganyan ang isang ina. Kung ano man ang kahihinatnan ng pagkatao ng anak mo, tanggap ko yan.
Ano bang pinagsasabi nyo? Hindi nga ako bading. Ano ba? Sinabi sa amin ni Mimi, nagpunta pa dito. May dala pang flower sa akin, sa tatay mo sapatos. Oo, ganda ng shoes na binigay sa akin. Oh, kaya, anak, Sakto size 10. anak, ano ba? Ma, hindi nga totoo. Kaya mo raw siniwalayan dahil mas gusto mo yung mga Oo. lalaki. Umayos ka, Junior! Anak, okay lang kung daks ang gusto mo kaysa sa tahong. Uy! Isa ka pa, huwag mo ganyan. Umayos ka. Wala nga kayong... Umayos ka. Pa, ma, hindi nga ako ganun. Umayos ka, sabi mo. Practice, lalaki ako! Lalaki ako! Oh! Iba talaga ka Oo nun. nga, Iba, parang wave yung... may lubak lalaki sa, ako! May lubak sa dulo. Lalaki ako! Lalaki ako! Iba, may W. Makanor, narinig mo ba? Uy, ayusin mo. Isa pa, daling. 1, 2, 3. Ikaw magsabi. Bakit ako? Okay, sabi 1, ko. 2, 3, Christian. Ako- Lalaki ako. Lalaki ako! Oh, may May W W talaga. nalipat May sa harap. W. Wrong spelling. Pa, hindi nga ako ganun. Kausapin ko nga yan. Hindi na maganda yung sinasabi niya eh. Oo nga. Masaya ka na? Christian. Ayusin Talagang pinuntahan mo pa yung mga magulang ko? Ano ba gusto mong mangyari? Di ba wala na tayo? Christian, may pinagsamahan naman tayo eh. Concerned ako sa'yo. Yun ang tunay na pagmamahal. Son, sinisiraan mo kasi Kaya ng tao, hindi boyfriend kita mo ako. sinisiraan! Ano ba tawag mo dun? Gusto ko lang magkabalikan tayo. Gusto ko maging maayos kaya pati yung mga tao sa paligid natin maski magulang mo. Gusto ko malaman nila para magkabalikan tayo. Maayos ko yung buhay mo. Gusto mo akong balikan tapos ginaganyan mo ako? Anong klase yun? Anong ginaganyan? Concern lang ako, Christian, na may misinterpret mo yung pagmamalasakit ko sa'yo. Ako lang yung magiging ganito kahit ano pang pagkatao mo. Ilang beses ko sinabi sa'yo, hindi ako bading. At kung bading man ako, malalaman ng buong mundo yan. O di Pero hindi nga ako bading. Ano bang gusto mo? Christian, makinig ka. Gusto ko malaman mo na tanggap kita kahit anong pagkatao mo. O di sige, kung di ka ba din magkabalikan tayo. Ay, Ayoko na nga sa'yo dahil napaka-toxic mo na klase ng babae. Chismosa ka pa, kaya ayoko na sa'yo. chismosa? Paano mo nalaman? Humihingi lang naman ako ng payo, ng Kaya mga nga opinion. ayoko na. Christian, Ayoko nga eh. palibhasa bading ka. Lalaki talaga yung gusto mo. Kasi kung tunay kang lalaki, babalikan mo ako. Ako na to eh. Ha? Ako na to. Ako pa yung naghahabol sa'yo. Diba? Ganyan. Isang maliwanag na sa inyo na bading ka. Bading. Ang gusto mo, lalaki din. Hindi nga ako bading. Bading! Hindi. Bakla! Diyan ka na nga. Tumigil Bakla ka ka na. kasi. Naiinis Bakla na ka. ako. Bakla! Ang saysay ang sinasabi